O ayan po mga kalapati ko. Kung sinong gusto ng kalapati, pinamimigay ko na po ito. Yan. Lahat po. Isang kuhaan lang kung sino may gusto dyan, oh. Kunin nyo na lahat. Yan. Yung itim dyan, sampid na yan dito, dalawa yan. May inakay doon sa taas, sa dalawa, yun. Dalawang inakay yan, magkapatid. Yan. Yan ang young bird ko. Oh, yung mga gusto dyan ng kalapate, eto na, pinamimigay ko na yan. Ayan. Kung sinong gusto dyan, kunin lang dito. Lahat. Isang kuhaan lang ha, isang kuhaan. Yung mga may hilig dyan at mga gusto ng kalapate, o gustong mag-alaga ng kalapate, ayan, pinamimigay ko na yung kalapate ko. PM lang kayo sa akin para mapag-usapan natin. Ayun, may inakay pang isa maliit doon, oh. Tsaka yun, naglilimlim na naman. Parami ng parami. Ito. Oh. O dito. Oh, may itlog naman dito, dalawa. Dito. Okay, PM lang kayo, PM. Ayan, sasante na sila, oh, lahat. Yun. Gusto nyo, ayan, sige. Sige, PM nyo lang po ako ha, kung sinong gusto, ipopost ko po ito ngayon. Sige. Salamat.